Yun mga tolits, magandang umaga. Ito na po yung karugtong ng ating biyahe sa ating part 3 papuntang Barangay Dulaw, Lagawi, Ifugao. Ito po yung karugtong sa ating part 3 at bali mahaba kasi yung video na yun mga tolits, kaya ating hinati. Nasa mga 1 hour yung video natin papunta rito, galing doon sa itaas papunta rito sa Barangay Dulaw, Lagawi, Ifugao. Yan po no, matulis na dito po tayo, dire-diretso na po tayo hanggang makarating kami doon sa site na aming pupuntahan. Ayan o, ano to mga tolds no, itong area na ito ay maputik. At dito na tayo sa baba, maputik na lang to, wala na tayong bangin ditong makikita. Yung bangin ay yung sa una nating video, sa video na ito. Alright mga tolits, at tuloy-tuloy lang po tayo no sa aming biyahe papunta doon. At malapit-lapit na po ito siya mga tolits sa area na aming pupuntahan. Okay po mga tolits, dire-diretso lang po tayo. Let's go, samahan niyo po kami. Ako uli sa aking travel. Ito po yung totoong adventure travel sa mga bundok na area, maputik at may katirikan at mabangin na lugar. Ayan po no, matulit. So tuloy-tuloy lang po tayo ngayon sa aming biyahe. Alright, let's go sa ating mga kaibigan, mga kamag-anak, mga subscribers, mga bagong subscribers, mga bagong viewers. Sana po ay samahan niyo po ako sa aming biyahe ngayon dito sa area ng Ifugao at sa bago at napadaan sa ating YouTube channel, Jojo Mix Vlog, Joselito Dupalco, ang buhay driver, traveler, adventurer, kahit saan nakakarating. Yan po no, matulits sa mga bago lang nga sa ating YouTube channel at makibisita na lang po ang aking YouTube at makikita nyo po lahat ng mga lugar na aking napupuntahan, kung saan po tayo na-assign. Ngayon nga po ay dito tayo ngayon sa parting Ifugao area. At ngayon nga ay kami ay pupunta ng Barangay Dulaw, Lagawi, Ifugao. Ayan po yung paligid mga tolits. So kitang-kita nyo po ang mga kabundukan. Kumbaga nasa bukid po tayo, nasa kabundukan ng Barangay Dulaw, Ifugao. Ayan, diba matasok, kitang-kita nyo yung paligid. Ayan yung kabundukan na yan, kitang-kita nyo. Alright, let's go. Ayan, medyo malapit-lapit na rin kami no, matulit sa aming pupuntahan. At ayan, okay po no, matulits. At tuloy lang po tayo sa aming biyahe. Alright.
Hindi talaga matiis. Ito ba yung dati o yan po no, matulits, andito na po kami sa site. Ayan, at nag-ano pa kami ng mga gamit at ayusin namin yung aming parada dahil po ay maputik at may ano dito, kailangan namin tumabi ng maayos mga tulits dahil itong ating napipistuhan ngayon ay mga may dumadaan dito mga truck at papunta dyan sa ilog at may mga naghahakot dito ng mga materials, construction materials sa paggagawa ng ano dyan. Ayan po, tayo'y umaabante na dahil tayo'y gigili dito, pero ayusin din natin ito mamaya mga tulis, no? Ay tayo magdidiskarga muna kami ng mga gamit na kanilang dadalhin, bitbitin papunta sila doon sa sasakay po kasi sila mga tulis ng ano, sasakay po sila ng bangka at tatawid sila, papunta sila sa ibang barangay. Kailangan po kasi na tumawid sila ng ilog at sasakay nga sila ng bangka. Alright, dyan po sila nagasikaso at naghahanda ng kanilang mga gamit, kung ano man po ang kanilang mga gamit na kailanganin sa kanilang pagtawid. Ayan po, nandyan si Bongski at mayroon tayo nakikita dyan backhoe dyan sa area. Are you ready? What's up mga tulits, magandang umaga po. Andito tayo ngayon sa maputik na lugar. Grabe ang putik mga tulits. Yung paligid yung bundukan na yan. Ayan, itong mga vlog na to natin dito mga tulits, karugtong na to, dugtong-dugtong po ito mga tulits, no? Ito yung pinaka ano natin, part 3 o part 2, depende po kasi medyo mahaba po. Ayan po, panibagong araw, panibagong vlog po tayo ngayon. Andito tayo sa sako pa rin to siya ng kuan matols, no? Ipugaw. Hindi ko lang anong barangay ito. Ayan, andyan po sila ngayon. Alright, yo, putik yan yun, truck mga tol, so magbababa yan dito. Dumudulas. May bibit-bitin doon, so yung paligid yung ilog mga to. So gagawa kasi dito ng tulay, tatawid dyan mga tulits.
Walang pating. Ayan. Saan si Tuna? Baka umalit yung sasakyan mag-isa eh. Hoy. Ingat. Gulong-gulong na. Ayan po sila mga tulis. Let's go na. Yun na yung isang bangka. Ito pa yung isang bangka. Bali dalawang bangka sila. Ngayon ay dito pa kami. Medyo umulan na naman siya ngayon matulto. Yung ano niya oh. Alright. Medyo ito sila nakaalis mga tolits. Sila. Andar na rin. Alright. Sila mga tolits. Ba't hindi nila ito gamit? At tayo'y yun matulits medyo mainit na ang mainit na ang panahon at medyo tumigas-tigas na yung lupa dito matulits oh. Ito maglakad-lakad na tayo dahil tingnan natin yung ating dadaanan dito sa gilid ng ilog. Tinambakan tong ilog na to matulits dati nung pumunta kami dito dati. Ito po yung paradahan namin, itong area na to. Ito paradahan namin to, yung area na yun dyan. At ngayon, tinambakan na nila dito dahil lagyan nga ng ano, lagyan ng tulay. Yan po mga tolits. Lagyan ng tulay dito. Alright. Ito po yung ginagawang tulay. Ayan, at tinatambakan tong ilog na ito. Grabe tong tambakan dito matulits dahil paano kaya ang ano nito no? Saan kaya dumadalo yung tubig dito pag matambakan na ito? Matambakan o tulay lang ito hanggang siguro dito lang yung tambak at yung tulay yun oh, may butas din doon. Hindi natin malaman matulits kasi hindi pa natin nakikita ng buo ito. Pag matapos ito siguro maganda na ito matulits. Malawak to malawak
Itong kanilang tinambak dito mga tolits, dahil nung unang punta ko rito, dyan yung pinaradahan namin. Paradahan naman namin yan dito hanggang doon. Malawak to ang paradahan dito. Nung unang pumunta kami rito, ano dito mga tolits, may bangka na punong-puno ng motor. Alang pirasong motor yan, single, 3, 4 yung naka-helmet yung patawid yan sila dito mga tolits, yung mga nakamotor na yan na nasa bangka na yan. Yan dito umiikot yan sila dito. Yan, umiikot yan sila dito mga tolits. Dito yan sila dadaong. Itong daongan dito mula. Dito ba yan pupunta o saan? Baka sa ibang lugar yan sila pupunta na tuloy yung yan puno na yun, apat na motor single. Baka doon yan siya dadaong doon. Okay, right, marami pa lang daongan dito mga baka doon sila nang gagaling area na yun. Yan dito lang tayo. Sila dadaong tulit. Alright, yung tali na ito mga tolits, yan yung tali na yan ay ito pala yan, hila-hila nila yung sarili nila bangka. Tumatawid pala sila mga tolits. Ayan, ito pala yung kanilang tawiran dito. Alright, ayan, tingnan mo yung paligid na yan mga tolits sa kabundukan. Ayan, lupa. Hila. Ayan. Ayan po, tolits, dito na tayo. Ganda ng paligid. Yung kabila. Diba? Balik na tayo doon. Dito tayo maglakad-lakad dito sa paligid ng area na ito. Ayun ko lang yung ilong ko mga tolits, parang aywan, ngungungungo ako. Tulan tayo maghintay sa kanila mga tolits. Tapos siguro aywan ko lang kung may iba pa kaming dadaanan o wala na, or diretso na naman siguro uwi, o depende mga tolits kung tawag nito, kung tapos na sila doon sa kanilang pinanggalingan. Pupunta yun sila sa pupunta yun sila sa ito, kasing ilog na ito ay karugtong to ng Alimit River, kaya doon sila pupunta sa Alimit River mga katolits. Malayo yung kanilang pupuntahan. Sana bago mag-alauna o 2:00 andito na sila, dahil galing naman dito papunta doon sa aming tinutuluyan, napakalayo mga tolits. Anong oras kami umalis doon? 6:30 nung oras kami nandito. Isang oras mahigit, 2 oras ang biyahe namin papunta rito, dahil bundok ay putik pa. Ayan. Karga pala ng yun. Karga pala nila sa sakyan na yan. Diba? Ayan o mga tolits, yung karga ng mga graba o buhangin, binibit-bit ng bakho at kinakain
kinakarga dyan sa balsa pala ang tawag yan mga tulis na kawayan nakalutang hila-hila nila papunta doon sa kabilang side yung ano na yan mga graba na yan or buhangin mga tulis galing yan dito sa elf na puti at inilipat dadalhin doon sa kabilang side yan o tulis pa rin kami naghintay sa kanila. Yan si Bongski. Alright. Yun, hila-hila na nila matulit sa punta doon sa kabilang side. It's magandang umaga po. Andito naman kami ngayon sa isang lugar na nakalimutan ko po ang barangay. Itong ano matulit so, itong kalsada na ito, na ilog, gagawa sila ng tulay dyan, tatawid doon sa kabilang side. Yun po, may kalsada na po doon nakaabang mga tulit so. Sa taas na yan. May kalsada na po dyan nakaabang hanggang dito yan. Yan sa baba, ayan dyan sa kabilang side. Yeah. Maganda tong area na to matulits kung matapos na tong project nila dito. Yan po ating dalawang sasakyan oh. Grabing putik mga tulits. At po yung paligid papakita ko po sa inyo ang area mga tulits. Alright, ang ganda ng paligid oh. May nakita pa akong mga puti doon sa tuktok ng bundok, siguro baka yan mga tulits no, or kambing. Yan oh. Pakita ko to sa inyo mga tulits ha, kung ano yung klaseng ano yan. Sana ba yung mga puti na yon? Sana yung mga puti. Yun oh, mga puti matulits oh. Ano kaya yan? Yan oh. Oh. Di na kasi siya maklaro dito matulits. Napakalayo na yan. Siguro yan baka yan. Oh, yan oh matulits, mga baka siguro yan. Ilang piraso yan sila, 5 oh. May ibon, may agila na lumilipad. Alright. O, di ba mga tulits? At ito lang tayo sa i-rolling ko lang kayo sa kapaligiran mga tulits. Tingnan yung kabundukan na yan, napakaganda. At dito sa ating maisan, yan ang maisan, at tayo nakatungtong dito sa bakal na gagawing poste. O yan o mga tulits. Alright. At saan kami nang gagaling? Basta galing kami dyan sa kabilang bundok na yan matulits. At maputik ang daan dahil maulan dito sa lugar. Kaya ang aming mga sasakyan, tingnan nyo matulits. Yung aking sasakyan, lalo na yung pula, tingnan nyo, napakaputik matulits oh. Yung aming sasakyan oh. Grabe putik yan. Kamot talaga yan sa putikan. Yan po no, tulits. Hanggang dito na lang muna ang ating update sa oras na ito. Tulits, magandang hapon. Ang oras po natin ngayon ay 2:00 na ng hapon mga tulits no. Andi dito pa rin kami sa area. Ayan, tinihintay pa rin namin sila mga tulits. Wala pa yung aming mga sakay. At hindi namin alam mga tulits no kung anong oras sila makakarating dito. Ayan ang paligid. Yan yung kabundukan. Alright. Ang oras nga natin ay 2:00 na ng hapon. Wala pa sila mga tulits. Alright, may bakho din oh. May bakho at gumagawa po yan dito ng ano. Ayan po yung mga tawag nito, ang kanyang gawain dito, yung niya mga bakal na yan matulits so kinakarga dito sa balsa, itatawid dun sa kabila. Yung balsa na yan matulits so yun yung pinaghahakutan nila ng mga buhangin, bakal, graba at kung ano-ano man, tinatawid doon sa kabila. Yung kabila na yun matulits doon. Yan o, doon kung saan yung kuan. Alright. Okay po, ayun lang po ang ating update ngayong oras na ito.
Wala pa sila ay. Yun mga katulits, andyan na po yung dalawang bangka. Yung isa na lang ang wala pa. Yan dyan sila oh. Yan, magkatabi yung dalawang bangka na yan mga tulits dahil mag-ano sila, magsukat ng sinusukat nila yung lalim ng tubig, agos ng tubig at lapad. May ano lang yan, yung lapad kanilang sinusukat, parang may ano lang yan sila dyan eh. May kung yun nga, yung lapad mga tulits. So, napakalapad nito eh. Hindi ko alam kung anong klaseng lapad yung sukat nila dyan, mga tulits. Ayan hintay-hintayin na lang natin sila dito pag daong to sa kabila. Ayan mga tulits, andyan na sila. Bali dalawang bangka ang magkatabi. Ayan. Ayan Ewan ko kung anong gagawin pa nila mga katulits. Andyan sila. Nag-ano pala to yung team na to mga tulits, nag-ano to na ano sila ng planktonite. Kumbaga ano ba tots ba yung may sinasalok yung tubig tapos binubuhos doon sa net, kung ano yung may iwan sa net, yun po yung ilalagay. Yun po yung gagawing kukuning sample kung anong klaseng ano yung may iwan sa net, kaya tinatawag na planktonite. Kung ano-ano man yung maliliit na insekto or ano man. Kaya yung isang team pa tumato yung Leeds, yung sila tuna ay wala pa. Ayan na sila, dadaong na yan. Hindi pala si Mary yan, kala ko si Mary yung isa. Ayan dadaong na sila, unti-unti na silang dumadaong. Wala sila tuna, wala pa. At ganoon din, andito na sila at di pa rin kami makaalis dahil wala pa yung isang team. Ay kami pang hihintayin kung anong oras sila makakarating. Ayan alright. Yun, daong na sila, daong na sila, andito na sila. Yan po matulits, andito na po yung team ni Tuna at ni Ma'am Fritz at si Mary. Ayan nandyan na sila, dumating na. Alright, bangga na. Ayan, saktong sakto. Okay, nandito na sila mga katulits. Ayan Ayan po.